morning. Good afternoon pala. Good afternoon na. Nasa Grab kami. Papunta po kaming Chinatown. Yun yung aming agenda for today. Sasama namin kayo doon. Mag-food trip kami. Rijst, allemaal rijst. Klein beetje of veel? Guys. Ito sobrang sarap. Medyo sweet yung gravy. Goed dodong. Lekker. Ito siya lang bao. Paborito ko po ito. Lekker mama, hè? We eten weer noedels eten. Is die lekker? Tapos na kami kumain guys. Hindi na namin kaya to pero i-take out ko po ito kasi masarap siya. Tapos may chicken pa doon. Wala, ubusin siya lang about 10 pieces. Then yung chicken, isa na lang. So yun. Oh, grabe. Busog na busog ako guys. Dito okay. Yan na, sa mga staff. Oh. Super friendly talaga tong batang to. Alles mee niet friends, hè? Yeah. Yeah, I'm getting decoy and hopia. I'm totally vibing. It's true what they say. Nabili si Ana ng para siyang Kinder ito. En die ook. Ja. Ma, thank you, Ana. Say thank you. It's only for the for a child one, Oh. but if you go with her, I'll let her go. Yeah? You want to go with her? nee. I'll go with you. Together, one. Ja. Thank you, sir. Just wait for the train to come. Ja. Ana, even wachten. Nasa Lucky Chinatown. Ruth and Anna are just going around. Ako din. Punta ako sa mga shops. Tingin lang.
papa niet meer boos? Nee. Nee. Papa was me heel even boos. Anne moet een beetje luisteren. Ja? Snap je dat? Hindi na po kami tutuloy sa Intramuros. Wala nang time. Naglaro lang si Ana and then nag-massage ako kanina. It was so nice. Ayun, ano si Ana. Sarot nag-aaway kasi. So, ayun, umiiyak si Ana. A few moments later. Hello ulit. Nasa accommodation na po kami ulit. Nag-enjoy naman si Ana. Tulog na tulog siya sa ano guys, sa kanina. Before pa kami umalis, tulog na si Ana. Nag-grab taxi lang po kami pauwi dito and grabe ang traffic. Uy, hindi na ako sanay sa traffic dito sa Pilipinas. Tapos ang init. Ganon. So anyways, a recap on what we did earlier. Nagpunta kami doon sa Chuanki. Isa po siyang sikat na fast food. Ngita nag-Jollibee spaghetti. Kung naghahanap na siya ng spaghetti, Dodong. Let's just order spaghetti. Kuan ba? Nag-take away na lang sana kami ng Jollibee. Kasi doon sa Lucky Plaza, para malapit doon, may ano yata doon, may Jollibee. So yun, nagpunta kami doon. And yung originally, yung plano namin is to go around Binondo. Kasi nga, magpo-food trip sana kami doon. Kasi may mga vlogs kami nakikita. Ganon. Gusto namin puntahan yung mga lugar na nakita namin, pinuntahan ng mga vloggers na nakita namin. Yung may dumplings, yung sikat na manukan, yung ano pa yun, yung Holland na hopya, ganun. Pero sa lahat ng yun, tatlo lang nang napuntahan namin, yung Chuanki, tapos yung Cafe Mezzanine. I'm not sure how to pronounce it. But anyways, pumunta kami doon, tapos katabi lang pala noon yung parang sikat na egg tart doon sa Binondo. Yung dinadayo talaga. Tapos it's also close to the church in Binondo. After nun, punta din sana kaming Divisoria. Kaso guys, grabe. Sobrang init po kanina. So, si Ruth tsaka si Ana parang nag-irritable na. Sabi ko na lang, punta na lang kami ng Lucky Plaza. Kasi nga, mas ano yun, mas malapit ba doon sa kung saan kami. Naglakad kami. Busy masyado yung daan. Pero, ano man, okay lang naman. Pagkatapos nun, naghanap kami ng malalaroan ni Ana. Buti naman may parang time zone sila doon sa taas. And then may play area din sila sa mga para talaga sa age ni Ana. Tapos, while they were playing, ako naman, I went around 999 Mall? 99 Mall ba yun? Kasi naghanap talaga ako yung parang Divisoria-like na market or yung store. Pero, yun lang. What do you want? Yeah. Should I do the set for you and Anna or not? Nee, ik heb the leftover. Mag-order na si Ruth ng Jollibee. Ja. So, yun. And then, wala. Nag-stay lang talaga kami doon. Plano namin sana pumunta pa ng Intramuros or Rizal Park. Pero, yun na guys. Ang importante na lang, nag-enjoy si Ana. Nag-enjoy naman siya. Laro siya ng laro. Tapos, pagod siya. Talagang pagod siya. Yun, nakatulog. Anyhow, okay naman. Nag-enjoy naman ang mama. Did you enjoy today? Ana, have you unlocked the kakat? She wants spaghetti daw eh. Papa, did you have fun? Ja, was leuk. It was leuk. It was leuk. It was fun daw. So yun. And before ko end yung video, yeah, Papa is ordering spaghetti already. En Anna moet alsjeblieft zeggen. May mga nabili po ako na mga stuff for Ana. Ito siya. 4 pieces, 200 pesos. Papa, 4 pieces, 200 pesos. 4 pieces. Dress. Oh, that's really cheap, hoor. Yeah. So, 4 na po ito siya and then 200 pesos lang. Ayan. May ano pa, may marka pang H&M pero syempre hindi to H&M talaga. Pero okay lang. Ang gusto ko lang na may mga ganito siya ba, mga damit na ganito dito sa Pilipinas, yung maninipis. Wala, kaso wala silang yung mga bright na colors talaga, wala. Ito lang yung pinaka light color na nakuha ko. Tapos the rest ito na. Oh, it's a puss! Ayan, gusto to ni Ana. Thanks, Kat. It's for you. Oh. Yeah. Yeah, but we have to wash this first, yeah? May ano pa si Ana, oh, nakabili pa ako ng shorts. Ito naman, hindi ko alam magkano. 50 pesos yata to.
So, yan. Okay naman. Yung quality is really nice for this one. For 50 pesos, it's not bad. It's like, Primark dun sa amin. Pero sobrang, oh my God, guys, sobrang mura nito. Compared dun sa mga presyo sa Europe, diba? And I got this one for, guess how much this is, Papa? 2.5 euro. So, this one. Para sa akin to. Ano, roasted. Papa is getting food already. You have to wait. And then ito, maganda yung plate. Yan, 150 pesos lang din po siya. Tapos, okay naman yung quality. Chinek ko talaga while I was there. So, yun. Yun lang naman yung pinamili namin kasi hindi ako pwedeng bumili talaga ng marami kasi nga, limited yung aming bagahe, guys. 20 kilos per luggage. Ay, nag-add pala ako na 20, yung dalawang luggage namin, 20 kilos, tapos yung isa, 32 kilos. Kaso, nung papunta na kami dito, each 23 kilos na po sila. So, yung iba, i-transfer namin doon sa kabila. Kasi nga, 'di ba? Yung connecting namin domestic flight lang, 'di ba? So, limited, very limited yung bagahe. Tapos yung international flight naman namin, 23 kilos lang. So, yun. Sa Cebu na po ako mamimili ng mga damit or anik-anik. And ito pala, nakalimutan ko ipakita. Naka-sale po ito sa Terranova. Ayan. Compared sa Europe, sobrang mura kasi nga, I think if I buy this in the Netherlands, it's like 40 to 50 euro. If it's good quality. Yeah, it is really good Yeah, quality. that is. I'm It's not more sure. money, bro? Yeah. Pero dito guys, wala. Ano lang siya, 895 ba yun? How much is that? It's like less than 20 euro. Diba? Kung i-compare ko yung presyo sa amin, guys, doon sa Netherlands, mas mura talaga mamili ng damit dito sa atin. And pag uwi namin sa Netherlands, malamig na kasi. So, ano din, timing na din. Kailangan talagang i-justify yung bakit ako bumili ba. So, anyways, yun lang po ang gala namin sa dito sa Manila. It's our last full day here in Manila. And bukas, abangan nyo po yung vlog namin. But it's not really out tomorrow. But, after a day or two siguro kasi 3 times na ako nag-vlog in a week. So, after this vlog, yung vlog po natin is yung pagkikita ni Ana tsaka yung lolo at lola niya, yung mama at papa ko doon sa Cebu. So, I hope abangan nyo yun and maraming salamat sa panonood sa video ito and kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Duy! Mush mush babush! Doei, Anna. Twist cut! Ana! Wala guys, wala na siya sa mood. Pagod na to eh. Pagod na to and gutom siya. So, yun. Kita-kita na lang. Duy!